Glory. Jen. Two joints ka, oy. Joke. So ayun guys, today pupunta kami ng Calaguas Island at andito kami ngayon sa tapat ng munisipyo ng Vinsons. Yan ang pinakalumang bahay dito eh. Sa bahay ng bayani. Ay, ito? Yan. Bayani ng Pinso. Ito. Hindi mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagtripan ng halik ng kamalasan. Kinapang mong marahan ang hagdanan para lamang makilatan sa kakitaas-taasan. Kaibigan, huwag kang makapasita. Kaibigan, easy lang sa iyan. Dahil wala rin mangyayari, tayo walang mapapala. Huwag pigilan ng pagbuhusnan Masasabi mo? Ay talagang may kagandahan ko to eh. para mangyari. Kaway. Tingnan sa tiyan-tiyan. Umaaraw, umuulan. Ano unang nakita mo dito? Nakapangke. I'm here. It's a nice place. What can you say about Calaguas po? Calaguas is more than beautiful than Boracay. Why? Because I've been in Boracay. Oh, ito yung turista. Interview mo ng turista galing US. Hey, where you from, bro? Hey, can I interview? Wag mo dyan. Where planet you are? Oh. Ano masasabi mo? Kamusta naman ang geng-geng natin dyan? Two joints pa rin, parang mafia. Hindi mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagtripan ng halik ng kamalasan. Kinapang mong marahan ang hagdanan para lamang makidlatan sa kaitaas-taas. Oh, yeah. Picture muna tayo dito. Picture. Oh, sure, Jen. Joy. Jen, gising na. Mag-snorkeling na tayo. Aba, gising. Ay walang mapapala. Huwag mong pigilan ng pagbuhos ng ulan. May panahon para mangyari, may panahon para magapa. Dahil ang buhay natin ay sadyang ganyan. Umaaraw, umuulan. Umaaraw, umuulan. Ang buhay ay sadyang ganyan. Umaaraw, umuulan. Huwag kang maawa sa iyong sarili. Isipin na wala ka ng silbi sa tambuhalang kalokohan. Bukas sisikatin muli ang araw, ngunit para lang sa may tiyaga. Maghintay, ay. Kaya, oh kaibigan, huwag kang magpapatalo. Kaibigan, itaas ang noo. Ooh, yeah. Dahil wala
Medyo matagal-tagal na lakaran to ah. Ano lang, tama lang yung sa atin para tayo video pa po ipawisan. Kaya itsura sa taas ano. Yan, titingnan natin pare. Iyo. Ano, kaya? Ah. Ay, putik. Kaya yan. Pinagtagpunan lang talaga, di ka tinataghan. Taas. Okay, si Sir Jan. Si pinsan pala yun. Yeah, I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. I don't really know anymore how to be more than your friend. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. Pagod eh. Medyo lang. Sir. Dapat may almusal ka. Para may tao. Okay lang, nagkape naman eh. Ay. Kinapang mong marahan ang hagdanan para lamang makidlatan sa kaitaas-taasan ngunit umaalibigyan. Huwag kang mapapag Oh, picture on the wall. Sa page mo. Pagdating namin doon. Wow, sarap. What can you say go sa food? Super yummy. Especially the lobster, Jen's favorite. That's Me, yummy na yan in my tummy. so... Sheesh. Satisfy you. umaaraw, umuulan. Yeah, 1, 2, 3. Umaaraw, umuulan. Ang sadyang ganyan. Umaaraw. Yeah. Umuulan. Huwag kang maawa sa iyong sarili. Isipin na wala ka ng silbi. Tayo, picture tayo doon. Nakapilok lang tayo, picture tayo sa tuktok ngayon. Picture lang tayo. Kaya, kaya. Kaya yan. Siguro kung nasuot yung brief, kaya takot. Wala ko nasuot yung brief, kaya pala takot. Siguro may naganap na bakbakan. So ayun, kami nga ay pauwi na at medyo maulan. Mukhang makapalaban tayo nito sa biyahe.